guys, what's up Philippines? What's up world and what's up the mga friendship? It's me again, and in Arsal from your friendly neighborhood, and welcome back sa ating channel! Yan, okay, for today's vlog po ay mag-unboxing tayo ng aking early gift or early birthday gift na nagmula sa aking cousin na si May Aluyog. Please do subscribe to her kasi isa rin po siyang small YouTuber na kagaya ko. So, napaka-generous niya at binigyan niya po ako ng isang regalo na tsak na magagamit ko sa aking pag-vlog dahil isa po itong ring light. Wow! Yes, binigyan niya po ako or niregaluhan niya ako ng ring light. So, i-unbox natin siya at ating i-review. Siyempre, before anything else, bago natin umpisahan ng ating unboxing, don't forget to click like, share, and subscribe, and hit the notification bell para lagi po kayong updated and notified sa ating mga bagong videos. So, let's start na. Ito na po ang kanyang ibinigay sa akin. Ayan. So, tingnan natin. Excited na ako. Excited na ako. So, masyadong madikit. Tingin na lang natin siya, besh. Bukas yung bang. Walang naman yung box. Joke. Andito lang siya. Yan, magagamit ko to. I'm so excited. Plastic pa siya. Tanan! It's a ring light. It's a ring light. Hey, that's pretty good. Tanan! Ang kanyang stand. Yan. Ito po ang laman niya. Wala na pala. Hala ko may pera. Yan. So, yan na. Ito muna. So, it's a yan. So, alam niyo na kung ano to. Siyempre, check natin. Diba, parang review na rin. Okay. Magalaw siya. Ay. Medyo mahina yung spring niya. Dapat kasi siya, ang pagkakalam ko sa ganito, kapag hinila mo ng ganon, kusa siya magbabalik. So, kulang siya sa yung spring siguro niya. Pero, madaranig smile. Siguro, lagyan na lang natin to ng pampadulas. Yan. Okay, so, yan. This one.
malambot naman. Kapag tinigasan, pag nilak, nakalak din siya. Okay. USB type. Yun lang. Wala siyang adapter dito sa ano. Wala na talaga. So, wala siyang adapter. Hindi siya kasama. Pero okay na. So, assemble na natin. Tsaka lang. Review ulit natin to. Hanggang ganyan lang yung ano niya, bend niya. Look. Ganyan lang. Siguro ito na yung magdadala ng pag-bend niya talaga, no? Alam mo na. Excited. So, lagyan na lang natin siya ng oil. Yan, pang makina to siya ng oil. Para dumulas siya sa ilalim, diba? Yan. So, solve na ang problema. So, ito na siya. Yan. Ito napapansin niyo yung vlog na yan. So, ibig sabihin, pwede siyang iyuko, pwede iangat, pwede igilid. Yan. So, adjustable siya. Adjustable ang ating ring light. Yan. So, yan guys, subukan na natin ang ating ring light kung maganda nga ba ang kanyang resulta. Since kaganina wala tayong nakitang adapter, meron ako ditong extra adapter. Yan. Saksak lang natin siya. So, ito po yung kanyang ang tawag nito. Basta yan na yun. So, need natin tong pindutin tong power button na to para mag let there be light! Thanks! Ayan. So, ayan po ang itsura niya. Ibahin natin. Ito lang po ang pipindutin natin pag gusto nating ibahin yung kulay. Itong part na to. Pangalawa. Yan. Diba? So, ayan po ang iba't ibang kulay ng kanyang ring, ng kanyang light. Yan. Tapos, pwede rin siyang, meron ditong plus at minus. Yan, plus at minus. So, kung gusto nating bawasan yung light niya, makikita naman natin. O, diba? Okay. Okay kayo. Then, dagdagan natin yung light niya. Yan yung pinaka-full niya. Okay kayo. So, punta natin sa iba. Yan, meron siyang ganyang kulay. Hindi ko lang kung nakikita, pero medyo kulay yellow siya. Bawasan kaya natin para makita. Yan. Yung not siya color. Medyo yellow yung tsura niya. Yan. So, yan po ang ating ring light. Nabigay sa akin ng aking beloved cousin, which is I'm very, very thankful
A few inches later. Meron siyang meron siyang damage. So, meron siyang damage dito. So, hindi ko alam kung sa yan, sa shipping. Pero okay naman siya. Hindi naman siya masyadong halata. Pag di mo talaga siya lalapitan. Yan. Medyo may damage ang ating ring light. So, sa nag-ship po nito. So sad. Meron siyang damage. Pero, okay naman. Hindi naman ako ma-arty. And yes, ayun guys, nakita na natin ang ating ring light. Nasubukan na natin siya. So far, maganda naman yung light na ipinoproduce nating ring light. At yung mga wirings niya ay gumagana naman. So, na-adjust naman natin yung kanyang brightness. Ang tangi ko lang masasabi or ang tanging defect lang sa ating product is yung sa ring light niya na merong linya na parang nagasgas, pero okay lang, hindi naman siya naka-apekto sa quality ng ating light. And yun, kulang siya ng adapter. Hindi ko alam bakit wala silang adapter. And yung cellphone holder niya is medyo kulang sa langis. So, akala ko sira. So, hindi pala. Na-stack up lang siya. Pero nagawa naman natin siya ng paraan. So, walang problema na. And, yun lang. Ang ating ring light ay okay. Magandang kanyang quality. And, perfect siya sa akin. Perfect gift siya para sa akin. So, maraming salamat ulit. This is May Aluyog. And that's it. And see you again sa ating next video. Maraming salamat po.